this is the gospel of the lord. praise to you, lord jesus christ. prayers and blessings to everyone. celebrating the eucharist with us today. friday, the first week in ordinary time. we celebrate the liturgy of the word and the liturgy of the eucharist. in the liturgy of the word, the first reading. The Jews. Gaya Gaya Putumaya. They wanted to have a king like the other nations to lead them in warfare and fight their battles. And Samuel warned them: if you have a king, he will tax your possessions, will take away your daughters to serve, and your sons will become soldiers. He will take your sons, assign them to his chariots and horses, and they will run before his chariot. He will tithe your flocks, and you yourselves will become his slaves. The Israelites said, we would like to have a king. So the Lord said, grant the request and appoint a king to rule over them. And we know from the Old Testament their experience of the king. Sometimes they were good, sometimes they were not. And since the time of Samuel until today, people, nations have been experimenting with various types of administering large groups of people. Kasi ang dami natin, kailangan natin ng kaayusan. So anong uring gobyerno? So many, after years of experimentation, have accepted democracy. The rule of the people. According to Abraham Lincoln, by the people, of the people, for the people. But like The monarchy, there are very few kings now. Most are democratic countries, except for communist ones. Democracy is also not very successful if the assumptions are not done. For example, in the Philippines. guns, goons, and gold during election. Terrorism, tatakotin ka ng guns at saka goons. Kung hindi ka matatakot, bibiling ka. Eh maraming nagpapabili. Ngayon, usap na naman, magkano kayang ibibigay ni Gob at saka ni Kong sa akin. So hindi talaga tunay na demokrasya yung sa atin hindi natutupad yung nakalagay sa saligang batas. Dahil mga makasalanan din tayo. Yung mga kandidato, gusto lang ng kapangyarihan, tapos yayaman sila. May isa pang nag-analyze, parang business ang demokrasi sa Pilipinas, ang eleksyon. Gagasta ka ngayon, tatapal mo sa muka ng ano mga mukhang pera na marami naman dito sa Pilipinas din, Bawi mo yan. Babawiin mo dahil kabig dito, kabig doon, pag may gagawin ang DPWH, may 20% ka, ang yaman mo, bilyonaryo ka. So hindi tunay na demokrasya. Hindi talaga tayo tunay na malaya. Marami pang may pera din, hindi na totoo yung pinapalabas nila tungkol sa kanilang sarili dahil daan-daang mga trolls. Binabayaran yan. Tapos naglalagay sa social media. Eh yung mga Pilipino naman, karamihan din, hindi inag check ng fact. Pag nakalagay, totoo na yan. Papost nang papost na nila yan hanggang wala na wala na ang katotohanan. Assumption sa democracy na ang tunay na pagkatao ng kandidato. Gawin natin yan. Susubukan rin natin. Pero papalik-balik kong sinasabi, nakagaya ng kasaysayan ng Israel. Kung mabait yung hari, maganda ang pamamalakan. Kung masama siya, kagaya ni Herod, gusto lang manatili sa posisyon, papatayin kahit mga sanggol nung panahon na pinanganak ang ating Panginoon, wala ring mangyayari. Nahihirapan ang mga tao. Kaya ngayon, we are faced again with elections. Tambak na naman ang mga troll dahil yumayaman yan eh. Pinagbibili ang sarili nilang integridad ito, bayaran mo, mag-canva ka doon, at saka mag ka dito, balik tarin mo yung sinasabi ng para sa kabilang kandidato para lalabas yan na masama. Bayaran. Makasalanan. So balik tayo sa helio, Jesus, nagpapatawad ng kasalanan. Hanggang hindi tayo babalik sa Kanya, hindi natin mapagtagumpayan yung karupukan sa ating puso. We are sinners. Sabi pa ni William Barclay, we are sinners not because we commit sin, but we commit sin because we are sinners. Without God, we will always rule ourselves in a terrible way. Kung walang integrity, yung bumuboto, nababayara. Kung walang integrity, iyong pinipili, yung mga kandidato, ganito pa rin tayo. E kailangan pumiliin na natin na maganda sana na makakristyano, maka-Diyos, nakalagay sa saligang batas natin yan eh. Na ang kanyang pamamalakad sana, maka-Diyos, maka-tao, nakalagay sa saligang batas. Iba ang pamamalakad. So hanggang hindi natin kikilalanin ang ating karupukan. Na kung hindi tayo tatanggap ng absolute, ng transcendent, ng imminent, ng immanent, uh, God with us, who can forgive sins, our sins will continue to make it difficult for us. Lalo na ngayon, na may COVID. Yung bansa natin, may, may mga survey, hindi maganda ang pamamalakad sa COVID. Mabuti na lang, mainit-init dito sa atin, kaunti lang tinatamaan kumpara sa Amerika halimbawa. Pagkatapos, may economic disruption pa. May kailangan magaling siya sa global economy. Tapos may dadating pa na climate change. Paano tayo? Pamamahalaan, Sino ang pipiliin natin para sa tambak-tambak na problema na ito? Makaalpas naman tayo. Hindi naman tayo matatabunan ng mga pagsubok. So, kailangan ba natin ng hari? Gaya ng sinabi sa book of Samuel, we too must be like other nations with the king to rule us and lead us in warfare and fight our battles. Our country has to be defended. Kung may maniniil, kailangan pagtanggol. Pagbibili ba natin? Ang pagtatanggol ba natin? Pagbibili natin ang ating sariling dangal? Balik tayo doon sa kasalanan. Sabi ng Santo Papa, kailangan makisangkot sa politika ang mga kristiyano yung malinis na politika kasi kailangan ng politika para maayos ang bansa pag hindi maayos ang bansa hindi rin maayos ang simbahan kasi yung mga miyembro ng simbahan mamamayan din naman ng pamahalaan pinagbabawal sa mga pare ang mga panya para sa isang kandidato. Nakakahiya nga naman niya. Inordinahan ka na para ipahayag ang salitaan ng Diyos pagkatapos gagamitin mo para. Para ka rin na rin troll niya. The pulpit is not yours. To do as you please. You have been ordained to preach the word of God. Kaya ang mga pare, dapat yung morality ng elections, yung mga panukala, the principles on how to vote well. Kailangan sasabihin nila yan. In the light of Catholic social doctrine. So as we celebrate Friday, Eucharist, first week in ordinary time, let us think about our responsibilities. Huwag natin ipagbili yung ating kinabukasan sa ilang daang piso. Pinagtatawanan lang tayo niyan. Eleksyon na naman. Naku. May pera na naman tayong pambili ng boto. Ang baba ng pagtingin nila sa mga butante. nag pa nga ng baril na pag binaril, sasalampak yung limpak-limpak na salapi sa mukha mo. Bakit? Ang pagtingin nila, gagaya ng mga kalapating mababa ang lipat, nagpapabili ng katawan, ikaw nagbibili din ng boto mo kasi wala kang dangal, wala kang integridad, wala kang pagpapahalaga sa sarili mo at sa kinabukasan ng buong bansa. Kailangan mong mapatawad ni Jesus para mamuhay ka ng ayon sa iyong dangal, para karapat-dapat ka natawagin na, na kristyano at katoliko. Hilingin natin ngayon sa misang ito that we can hear the lord say child your sins are forgiven and then we can face elections the future all the problems in our society with hope and love and courage